Ang konfrontasyon sa templong ito ni Jesus at ang mga eskriba, mga saserdote at matatanda ng bayan ay nagsimula nung ipagtaoban ni Jesus ang mga mesa doon sa templo dahil napakaraming mga taong parang ginawang palengke ang bahay dalanginan ng Diyos. Kaya nang makita nila si Jesus sa templo, kinumpronta si Jesus at sinabing, "Ano bang otoridad mo, anong karapatan mo at ginawa mo ang mga bagay na iyon?" Galit na galit ang mga taong ito sapagkat mayroon naman talaga silang kinikita doon sa templo sa mga namimiling ito dahil sila mismo ang nagpapatakbo ng parang negosyo sa loob ng templo. Kaya parang nasaling ang kanilang mga pinagkakakitaan. Kaya galit na galit sila nang kumprontahin si Jesus. Pinaplano nila kung paano ipapapatay ang Panginoon. Pero sabi ng Panginoon, "Sagutin niyo muna ang itatanong ko at masasagot ko rin ang tanong niyo." At siyempre, dahil alam ni Jesus ang sila'y galit, inilagay ni Jesus ang mga taong ito on the spot. Ang intensyon naman ng Panginoon sa pagtatanong na ito ay upang bigyan sila ng pagkakataon na magsisi at magbalik loob. Hindi sa pakikipagtagisan ng karunungan sa karunungan. At ang tanong ni Jesus ay, sa ano bang otoridad at karapatan ang ginagawa ni Juan Bautista na pagbibinyag na kung saan ang mga tao ay lumiling niya upang pagsisihan ang kanilang kasalanan at pabinyag kay Juan. Dahil si Juan ay pinapaniwalaan ng maraming tao na isang propeta na ang kanyang ginagawa'y galing sa Diyos, na siya ay bibig ng Diyos sa lupa, natatakot siyempre ang mga taong ito na sabihin na sa tao dahil baka sila'y sugurin ng mga tao at sila ay mapahamak kung sasabihin nilang human authority. Kung sasabihin naman nilang sa Diyos, ayun nga ang ibabalik sa kanila ni Jesus ay kung sa Diyos ang kanyang kapangyarihan at karapatan sa pagbibinyag, ay ba't di naman kayo naniwala? Sana nakapagsisiring kayo sa inyong mga kasalanan. Ito mga kapatid yung turning point na mahalaga dito na kung sana, can you just imagine kung sana sinabi ng nila ang totoo na si Juan Bautista ay nagbibinyag sa ngalan ng Diyos at sumasa kanya ang Diyos, naligtas sana ang mga kaluluwa na mga binubulag ng galit na mga taong ito. At ang tawag dito mga kapatid sa atin ay obstinacy. Ang ibig sabihin, yung bang tinatanggihan mo at di mo matanggap na ikaw ay nagkamali. Dahil kung sasabihin nila na si Juan ay human ang kanyang authority, maling-mali yun. Pero to play safe, ang sinabi na lang ng mga taong ito nang sila'y magpulong-pulong, hindi namin alam. Ayan, marami tayong ganyan. Hindi ko alam yung pala'y kasalanan. Pero ang pinupunto ng Panginoon ay may mga tao tulad ng mga taong ito sa templo, mga saserdote na naturingan, matatanda ng bayan, mga iskriba, mga taong otoridad sa lipunan at sa simbahan ay talagang very obstinate. Hindi nila matanggap na sila'y nagkamali. Kaya hindi nila pwedeng i-acknowledge na ang ginagawa ni Juan ay galing sa Diyos. Otherwise, dapat sila'y magsisi at maniwala rin kay Juan. At ito nga mga kapatid ang ating problema dahil tayo mga tao ay hanggat maaari pagtatakpan natin ang ating mga kasalanan at di tayo magkakaroon ng pagkakataon. Yung bang tipo na palaging tayo ang tama, yung ang isang taong obstinate, parang hindi nagkakamali, di niya matanggap
na siya'y nagkamali. At sinasabi ng ganitong uri ng pagkakasala ay walang kapatawaran dahil kapag hindi mo tinatanggap ang iyong pagkakamali, parang nire-refuse mo na rin na ikaw ay magbago. Ayaw mo nang baguhin ang iyong sarili at gumusto mo na lamang na manatili sa iyong kasalanan, sa iyong mga pagkakamali. At kung ayaw mong magbago, mababago ka ba ng Diyos kung nire-refuse mo na mismo ang intervention ng Panginoon at tanggapin mo lamang sana ang katotohanan na ikaw ay nagkamali, maliligtas ka na. Pero ayaw mong tanggapin, so mamamatay ka sa iyong kasalanan. Wala nang magpapatawad sa iyo, wala nang mahahabag at magliligtas sa iyo. You will die with your sin. Kaya ito yung danger ng obstinate person na hindi marunong umamin at tumanggap ng pagkakasala at magbalik loob. Palagi ko itong nararanasan sa sakramento ng kumpisal. Marami-rami rin kasi nagkukumpisal na palaging may justification ng kanilang kasalanan. Yung po kasing asawa ko, ganito, ganyan. Kaya naman po ganito ang nagawa ko. O ay sino may kasalanan sa inyo? Ikaw ba o yung asawa mo? Yung anak mo ba o ikaw? Para bang gusto nilang iligtas at sabihin nilang, hindi ko naman talaga yung kasalanan. Kasalanan niya ng asawa ko. Kaya o ng anak ko o ng kapitbahay ko. We would like to blame so many people around us except ourselves. Ay managawa mo na nga yung kasalanan, minura mo na nga yung tao bilang ganti dun sa nagmura sa'yo, sasabihin mo pa, eh kasi yung aking kapitbahay. Kapag may ginawa ka, there is no justification except to accept it at sabihin mo na ikaw ay nagbabalik loob. Doon ay gagana ang grasya ng Diyos at may iiwasan itong sin of obstinacy na para bang nagmamatigas tayo at palagi nating linisin at magmukha tayong hindi nagkasala sa mata ng Diyos at mata ng tao. Kaya isa sa mga gifts ng Holy Spirit ay dinatawag na wisdom, to be able to understand which is coming from God and which is just coming from man. Sa palagay niyo ba, ang Maharlika fund ay desisyon na nagmumula sa Diyos, sapagkat lahat ng otoridad ng tao ay dapat galing sa otoridad ng Diyos. All our decisions, all our actions should manifest the holy will of God. Hindi lang makatao, maybe out of economic expediency or political expediency, hindi yun acceptable ganong klase ng mga desisyon kung ito'y hindi pinamumugaran ng kalooban ng Diyos, maging ito'y political decision man. Kaya madali natin mababakas makikita kung ang mga tao ay gumagawa, nagpapasya, alang-alang lamang sa kanilang makataong karunungan, we call it human wisdom, o galing sa wisdom ng Panginoon. Kaya tinutulungan tayo mga kapatid ng Ebanghelyong ito na kilalanin sa ating sarili, every time we decide on something sa buhay natin, kalakip ba dito palagi ang Diyos o naiitsapwera siya in such a way na ang nasusunod na lamang ay yung ating human wisdom. Pinanghahawakan natin ang ating kakayahan na walang kinalaman ang Diyos sa ating mga kapasyahan. At dito, dapat ang panalangin natin ay palagi tayong magmakaawa sa Diyos na tulungan tayo na makapagpasya ayon sa kanyang kalooban, hindi palagi ayon sa ating niluloob para sa ating buhay.